Paano nga ba mag-request ng Google PIN gamit ang cellphone? So, ayan guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng cellphone para sa pag-request ng ating Google PIN. So, ang kailangan natin gawin, pindutin lang natin yung Home, Google AdSense. Ayan, i-direct tayo dun sa ating website ng Google AdSense. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Teo Julian Vlog. Ang gagawin natin ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-request ng another PIN kung hindi pa dumarating ang inyong mga PIN sa Google AdSense. Ayan. So, ituturo ko sa inyo kung paano mag-request ng PIN gamit lang ang cellphone. Ayan. So, since ang Google PIN talaga, pag in-address mo siya sa Pilipinas, ano yan, matatanggap mo yan 2 to 3 months or kung minsan, naabot pa yan ng 4 months. Pero kung sa ibang bansa mo siya in-address, mga 2 to 4 weeks lamang siya guys, matatanggap mo na. Yun, ganun kadali mag-send si Lolo ng Google PIN. Kasi mabilis lang siya pag sa ibang bansa talaga siya na-address. Ano kasi, yung sa akin, sa Pilipinas, kaya ano siya, abutin talaga siya ng 3 months. Pero minsan nakaka-stress din no sa kakaisip na yung inaabangan mo siya ng matagal, tapos ayun, yun lang iniisip mo, bakit wala pa, ganun. Pero ganun talaga siya guys, matagal siya talaga siya dumating pag sa Pilipinas mo siya in-address. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-request ng another PIN using the cellphone. So, napakadali lang siya guys, gamit lang ang cellphone. Since nag-email sa'yo si Lolo, pag nag-email sa'yo si Lolo na ganitong sinabi na na-email na nila yung PIN mo sa ganitong date, so, hintayin mo na lang siya. Tapos, kailangan mo siyang i-verify talaga yung PIN mo para sa ganon, hindi ka tawagin na robot or talagang totoo ka sa YouTube. Totoo yung YouTube channel mo. Kailangan mong i-verify yung PIN mo talaga. Kaya napaka-importante ang Google AdSense PIN na ano natin. Kasi doon magbabase si Lolo kung kailan niya ipapadala yung sahod natin sa YouTube. Ayun. So, ito na guys. Tuturo ko sa inyo. Just follow the step. And then, yun, napakadali lang siya. So, let's go. Start na. Paano nga ba mag-request ng Google PIN gamit ang cellphone? So, ayan guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng cellphone para sa pag-request ng ating Google PIN. So, ang kailangan natin gawin, pindutin lang natin yung Home, Google AdSense. Ayan, i-direct tayo dun sa ating website ng Google AdSense. So, kung makikita nyo dyan guys, mababasa nyo yung your payment are currently on hold because you have not verified your address. Ayan. Dahil sa hindi pa na-verified ang address dahil wala pa yung Google PIN, kailangan nating mag-request. Kasi ang pag-request ng Google PIN, ano yan, kailangan nung pinadala ni Lolo yung PIN natin. So, ayan, nandyan, verify your billing address. Sabi niya, we mailed you a PIN on December 16, 2020. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. So, dahil hindi pa natin natanggap yung PIN,
kailangan natin mag-verify. So, dahil sa noong December 16 pa niya to ipinadala, hanggang ngayon di pa natin siya natanggap. Lagpas na siya ng 4 weeks. So, kailangan nating i-verify yung PIN natin at mag-request tayo ng bago. So, ganito lang siya kadali guys. So, kailangan nating pindutin yung verify. Ayan. Pag pindot natin ng verify, i-resend PIN natin. Kung ano yung nandun sa pinilapan nating form noon, yun ang makakopy niya. So, kailangan resend PIN. Ayan. So, pindutin natin yung resend PIN. A duplicate PIN, sabi niya, ayan, duplicate PIN will be sent to you in 3 to 5 days. So, ayan guys, nag-ano na siya, nag-response. Sabi niya, we mailed you a PIN on January 26, 2021. It should take 2 to 4 weeks to arrive. Verify your address by entering the PIN we sent you. Ayan, so kailangan maghintay na naman tayo guys. So, ganun lang kadali. Tapos, i-back mo lang siya. So, ayun guys, ganun lang siya kadali mag-request ng PIN. Kailangan mo lang pindutin yung verify, tapos resend PIN. Ayun, using your cellphone. Tapos, may matatanggap kang message ni Lolo na sasabihin na naman doon na ganito, ipapadala namin yung PIN mo. Once the pins arrive, sabi niya, kailangan mong i-verify yung account mo. Tapos, sabi pa doon, kung yung Google PIN mo na una noon na hindi mo pa natanggap, kung matatanggap mo yun, pwede mo pa rin yun gamitin na pang-verify sa account mo. So, ayun, napakadali lang siya guys. I hope sana may natutunan kayong konting sa akin mula sa pag-request ng PIN. Yun, napakadali lang siya. So, yung mga walang laptop dyan, walang mga lapi, yan, pwede nyo gamitin yung cellphone ninyo. Just go to the Google Home, to the website of the Google AdSense. So, just click there, and then mag-a-appear na doon talaga yung ninyo, yung website ng Google PIN kung paano kayo mag-request. Doon na rin makikita ninyo yung kung magkano yung payment na nakalagay doon, yung revenue nyo, nandun. Makikita nyo doon kung umabot na ba yun. Kailangan talagang ma-reach natin yung 100 na isa pang ni Lolo sa revenue, yung $100. Ayun, bago kanya padalhan ng sahod. Kailangan ma-reach mo yun. At just make sure na kailangan ma-maintain mo talaga yung mga nyo, WH. Ganun kahirap talaga. Mahirap. Nung nagsisimula pa lang tayo guys, alam ko napakahirap na talagang kunin yung 1,000 subscriber at saka yung ang pinakamahirap dun yung WH. Ako kasi ang ginawa ko nun para makuha ko yung 1,000 subscriber, within 2 weeks lang nakuha ko na yun, na-reach ko na yung 1,000 subscriber ni Lolo within 2 weeks. Nagsimula kasi ako ng April 2020. Tapos, na-reach ko siya within 2 weeks lang. Ang ginawa ko kasi doon guys, hindi ko hinihintay na may mag-subscribe sa akin. Inuunahan ko talaga yung mga taong nasa mga live, ganun. Lagi akong nag-attend sa mga live streaming. Inuunahan ko talaga sila. Hindi ako naghihintay na ako ang iso-subscribe nila. Una lang ako ng una sa mga nakikita ko doon na nangingisda. Tapos sa sawa ng Diyos, may bumabalik naman, meron ding hindi. Ayun, ganun lang ginawa ko. Tapos so yun, within 2 weeks na-reach ko yung 2,000 subscriber. Tapos ang binuo ko na lang yung WH.
Yun, napakahirap yung WH talaga guys. At nagpapasalamat ako kasi marami ding tumulong sa akin na nag-play sa mga videos ko. Tapos yun, ginawa ko lang, upload lang ako ng upload para lang ma-reach ko yung WH na 4,000 na isang requirements ni Lolo. So ngayon, money na tayo, napakahirap pa rin. Mahirap talaga guys. Kahit money ka na, kailangan kang mag-maintain, kailangan kang mag-upload ng mag-upload para sa revenue. Yun ang kinakatch up natin, yung revenue talaga. Kasi pag wala kang revenue, wala kang sahod. Yun ang napakahirap na ng money din. Akala ko noon, pag na-money ka na, magiging maganda na, magiging okay na, magiging parang magaan na lang. Hindi pala, mas mahirap. Mas mahirap talagang kumita ng pera sa YouTube. Ayun, kahit lang, konti lang, mga lang natin, kahit small YouTuber lang tayo, ayun, at least, legal ang natin, napasok nating work. Ayan. So, ayan, tiis-tiis lang guys. Tapos, work hard pa sa YouTube. Ayan, para kahit lang, kahit konting bagay lang na natin, at least malaking bagay na yun yung sahod natin kay Lolo. Kahit konti lang, kahit small YouTuber lang tayo. So ayan guys, I hope na sana may natutunan kayo. Don't give up, just pray, at kailangan kayong huwag niyong kalimutang magdasal lagi. Ipagdasal niyo ang inyong channel at yung mga taong sumusuporta. And thank you so much to all my supporters sa YouTube. Thank you so much sa inyong lahat. This is Teo Julian Vlog. Sana may natutunan kayo sa pag-request ng pin gamit ang cellphone. Napakadali lang. Just follow. So, ayun. Pagpapalap na ako. Bye-bye. And just pray. And then work hard sa YouTube natin. Bye!